pwede ba dito na lang mag-remit sa Shopee ng mga kinita natin? Pwede bang nakastay lang sa Shopee wallet natin? Paano naman itong SIM Bank or di kaya naman yung ING Bank? Tinatanggap ba sila? Paano nga kapag wala ka talagang bank accounts? Ano yung mga pwede mong gawin? What's up mga ate and kuya? This is Tians from the Budgetarian, and for today's vlog ay i-discuss naman natin yung mga pwedeng bank accounts or yung mga accepted or affiliated kay Shopee sa ating mga Shopee sellers. Actually, ang dami ko nang na-discuss na mga pwedeng bank accounts. Nakagawa na ako ng mga iba't ibang videos. And this time, ginawa ko na lang ng separate video para mas madali niyong makita and mas magkaroon kayo ng reference and choices sa mga bank accounts nyo sa Shopee. So, ang dami din nagtatanong kung pwede nga ba ang GCash card and yung Cebuana 24K plus na card na kung pwede ba dito na lang mag-remit sa Shopee ng mga kinita natin. Mga ate and kuya, tip lang. Lagi niyong iisipin, bank ba sila? Kasi dun pa lang sa tanong na yun, alam na natin yung sagot. So, katulad nitong GCash card, uunahan ko na kayo, hindi siya pwede kasi hindi naman siya bank. Ang GCash card ay e-wallet app lang, and so, hindi siya tatanggapin ni Shopee kasi bank account nga yung hinahanap nila. Okay? And ito namang Cebuana card, again, tatanungin niyo yung sarili niyo, bank ba sila? Kasi alam naman natin, hindi sila bank, so, hindi rin siya tatanggapin ni Shopee. Dahil ang Cebuana ay isang remittance center, kahit na may card sila, remittance center pa rin sila. So, hindi sila kabilang sa mga banks. And sa mga gusto pa lang i-discuss ko yung about sa Cebuana, kasi meron na silang card ngayon na pwede nyong i-withdraw sa mga any banknet ATM sa atin, sa Pilipinas. So, comment nila kung gusto nyo ma-discuss furthermore yung about sa Cebuana card. Pero again, hindi siya pwede as a bank account nyo sa Shopee, wag na nating ipilit. Paano naman itong SIM Bank or di kaya naman yung ING Bank? Tinatanggap ba sila? Although bank na sila na na-introduce na sa Pilipinas, hindi pa rin siya acceptable ni Shopee dahil sa tingin ko ay digital banking lang sila at wala silang mga physical bank dito na nakatayo sa Pilipinas. So hindi pa rin siya pasok as your bank account bilang online seller sa Shopee. Ano-ano nga ba yung mga complete list na bank na affiliated or yung tinatanggap sa ating mga Shopee sellers? So una, open lang natin yung Shopee account natin. And doon sa settings sa pinakataas, so mapupunta tayo sa account settings at i-click lang natin yung bank accounts or cards. Dito sa section ng Add Bank Account, makikita natin yung bank name. So, nandyan lahat ng mga bank list na accepted ni Shopee. So, alphabetically arranged yan. I-check nyo na lang kung nandyan ba yung mga bank accounts na ina-accept ni Shopee para doon sila mag-remit ng mga kinita nyo. Ano kapag wala ka pang bank account? Take note, wala pa, ibig sabihin, ongoing pa lang yung mga bank accounts nyo, maybe ina-apply nyo pa lang, or parating na. At ang gusto mo lang ay nakalagay muna sa Shopee mo or yung sa Shopee wallet mo. Pwede bang nakastay lang sa Shopee wallet natin? Yes mga ate and kuya, pwedeng nakastay lang sa mga Shopee wallet natin hanggang hinihintay pa natin yung bank accounts natin. And safe naman, don't worry, hindi naman mawawala and hindi rin naman siya may expired. Just in case may binibili rin kayo sa Shopee, pwede nyo rin siyang i-convert galing doon sa Shopee wallet nyo papunta ng Shopee Pay. So pwede nyo rin gawin yon. Paano nga kapag wala ka talagang bank accounts, ano yung mga pwede mong gawin? Pwede nyo panoorin itong video na to na na-upload ko last time. Diniscuss ko yung mga remedies pwede natin gawin kapag sakaling wala talaga tayong mga bank accounts. And meron din akong diniscussion about sa pag-apply ng pinakamadaling banks dito sa atin sa Pilipinas. And so that's it mga ate and kuya. I hope natulungan kayo ng short video na to. And of course, huwag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe na din kayo kasi meron pa tayong mga next video makakatulong sa ating mga sellers. So yun lang! Bye!